Pagkakamalan mo kung magnanakaw. Siyon tulong Tonton. Ano nangyari yun? GL! Ganda lang, ganun. Teka, sino ka ba? Ako, si Pino. Ako ang caretaker ng bahay na to. Di ba nagkanichitain niya? Like, nagkanichitain nga nagkakalokalite na. Tanong? Saan ka ba? Ano yung chitain? Suba yun. Baka po dinadala yung papa niya. Ano nangyari yun? Wow, laki naman ang bahay ni Tonton. Stay with me. Oo nga. Ay, nakakatakot nga lang. Please, don't leave. Ay, kailangan din sila ng voice para may magbuhat. And that includes you, Apple. May issue ka sa akin. Nandito kayo? Oh, guys. Ano ginagawa niyo dito? Hindi ko mas sinasabi sa inyo, sorry. Ikaw na. Sabi niya magpapagay pa sa akin. Oo. Hindi ko alam. Alam ko naman yung bibig. Baka surprise na naman. Teka, nasaan ba si Tonton? Hindi ko rin alam yung mga isip ko. Wala siya. Mahal mo yung pasok ng bahay. Eto dito kasi dito. Halika kayo guys, itour ko kayo. Sino nagsabi sa inyo pwede kayo pumasok na bahay? Magkala pa kayo. Kasi parang kayong caretaker niya si Pito. Hindi yung narinig yung sinabi nila kanina. Si Toto na nagpapunta sa kanila dito. Isusubukan na mabalik niya. Mabalik siya? Ano nangyari yun? Kailangan na mga tara. Doon tayo. Ayan, kaliwan sana. Oo. Faster, faster. Bakit ko rin nakila? Kanino ka tayo nahanap? Wala, may discuss lang ako para sa kasal. Pero okay na yan. Ang kailangan mo nilang gawin, mag-ina sa kasal natin.